Maraming salamat sa lahat nagsusuporta sa atin. Nakukulangan pa ako sa bakbakan. Gusto ko pa bakbakan. Sana magkaroon pa tayo ng maraming enkwentro sa mga walang hiyang to. Kaya todo lang support at todo lang ang laban para magkaroon tayo ng bagong politika sa ating lipunan. Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.